cream cheese cookies para sa aking mga alaga. Swak na swak ito. Paborito kasi nila. Samahan nyo ako. Panuorin nyo at itry nyo. Alam kong magugustuhan rin ito ng mga kasama ninyo sa bahay. Lalo at napakasimple at napakadali ng preparation. Ito na yung mga kailangan ko sa aking cream cheese cookies. So, meron ako ditong 1 3/4 cup ng all-purpose flour. At meron akong 100 grams na cream cheese. Ang aking granulated sugar na 1 cup. Yung aking clear vanilla na 2 teaspoon. Clear nga, hindi siya ayan. Masyado makita. Pero meron siya, kala nilang wala. Meron akong isang room temperature na egg. At ang aking 1/2 teaspoon na salt at 1/2 teaspoon na baking powder. At syempre ang aking salted na butter na 100 grams. Yan lang ang ating mga basic na kailangan para sa aking cream cheese cookies. Yung egg natin at saka yung cream cheese at yung unsalted butter, kailangan siya naka room temperature. So yung butter natin, hindi siya pwedeng yung tunaw na tunaw kasi ibig sabihin hindi siya room temperature. So, pag tinilagay natin yan sa mixer at tinry natin i-mix, mapapansin niyo na malambot siya pero hindi siya tunaw. Ganon din yung ating cream cheese.
Ayan, so na-mix na. Tatanggalin ko na lang itong nandito sa mixer. Then, ayusin ko lang ng konti. Then, isi-set natin siya sa fridge for about 30 to 1 hour. 30 minutes to 1 hour. Ready na siyang isa lang sa naka-preheated natin na oven na 375 degrees. Sasalang natin siya for about 10 minutes lang. Huwag niyo isipin na hilaw pa siya, basta sa ganong kataas na temperature, hanggang 10 minutes lang natin siyang lulutuin. Unless gusto niyo pang mas brown ang kulay niya or mas toasted. Salamat sa panonood nyo sa pag-prepare ko ng cream cheese cookies over a cup of tea. Alam kong magugustuhan din ito ng mga kasama nyo sa bahay. Kaya kung nag-enjoy kayo, please don't forget to click subscribe for more interesting videos.